Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Dito na kami sa port. kasi namin ng boyfriend ko and makikita sana kami. Ah! Nang makarating nga itong sina Annaline at Lynette dito sa fort ay agad naman niyang tinawagan itong si Zoe at tinanong kung nasaan na nga ba ito dahil sasakay na nga sila ng yate kung saan ay pupuntahan na nga nila itong lokasyon na gaganapin itong birthday ni Annaline. At ang paliwanag naman ni Zoe dito kay Annaline na magkikita nga raw sila ng kanyang boyfriend dahil first month sa ring nga daw nila ito at magsiselebrate nga sila subalit ay tila natatagalan naman itong si Dak sa pagdating kung saan ay naiinip na rin itong si Zoe sa kahihintay kaya nagpasya naman itong si Zoe na tawagan nga itong si Annalyn at tinanong kung nakasakay na nga ba sila at kung nakaalis na at dito naman na sinabi ni Annalyn na hindi pangaraw dahil may hinihintay pa nga daw sila at may maya-maya nga ay pupunta na nga itong si Zoe subalit may natanggap siyang tawag mula dito kay Dax at sinabi na kung nasaan na nga itong si Zoe at nagulat itong si Dax nang sabihin niya na susunod daw siya dito kina Anline. at nasabi nga dito ni Dax na wag na wag daw niya itong gagawin dahil may mangyayari nga daw masama dito kina Anline at Lynette at nagulat naman itong si Zoe nang malaman niya mula dito kay Dax kaya agad na tumawag itong si Zoe kay Anline at sinabi na kinakailangan kailangan nga nilang bumaba sa kanilang sinasakyan dahil nandoon daw itong si Moira at pasasabogin nga raw itong kanilang yate upang yun ang gagawin ni Moira na paghihiganti sa kanila. At agad naman na alarma itong si Annalyn at pati na rin itong si Giselle At syempre masama na rin ang tingin ni Annalyn dito kay Justin dahil alam niya na si Justin nga ang nag-organize sa party na ito. At walang duda na kinakampihan at tinutulungan di umano ni Justin itong si Moira upang makapunta roon. Kaya wala na nga itong takas kundi malalaman na nga dito nila ni Gisela at Annalyn na itong si Justin ay nakipagsabuatan nga dito kay Myra. Samantala, ikinalulungkot naman ngayon ni RJ dahil hindi nga siya makakadalo sa party dito ni Annalyn dahil nagkasabay nga di umano itong kanyang seminar sa Singapore at nakiusap naman siya dito kay Annalyn na kung okay lang ba na ipagpaliban niya itong kanyang seminar. So balit, mas mahal halaga nga daw iyon dahil may matutunan nga itong si Doc RJ diun naman sa Singapore kung saan ay sinabi ni Anali na sa kana lamang daw silang pagbalik nga dito ni RJ dito nga sa Singapore. At dahil dito, Nakiusap nitong si Moira dito kay Dax na kahit anong mangyari ay wag na wag daw niyang sasabihin dito kay Zoe ang kung ano man ang kanilang pinaplano laban dito kay Analin at kay Lynette. Dahil tiyak na hahadlangan nga daw niya ito at nang makabalik na nga itong si Dax sa apartment ni Zoe ay dito naman na sinabi ni Zoe na kung ano daw ang kanilang mga plano at dahil dito, hindi naman inamin ngayon ni Dax na tinutulungan niya nga itong si Moira dahil sa takot na baka hindi na daw niya ito makikita pa itong si Zoe at ilalayo na nga ito ni Moira. At magagalit naman itong si Zoe dito kay Dax dahil Sinira niya itong kanyang tiwala at pangako na hindi makipagsabuatan kay Moira at huwag susundin itong lahat na inuutos nito upang mapahamak nga itong si Annalyn at pati na rin itong si Lynette dahil hindi nga ayon itong si Zoe sa paghihiganti nga dito ni Moira dahil wala nga silang uh, kontak sa isa't isa at hindi naman magpapakulong itong si Carlos hanggat hindi pa daw nahuhuli itong si Moira dahil alam niya at malakas ang kanyang pakiramdam na may gagawin daw masama itong si Moira dito kina Lynette. Kaya kinakailangan na masundan daw ni Carlos kung saan gaganapin itong party nito ni, ni Annalyn dahil alam niya na pupunta daw <coughs> doon itong si Moira upang uh, maghiganti sa kanila na kung bakit ngayon ay nasira na naman muli itong pangalaman ni Moira. At yun nga, ay nag-aalala na rin itong si Hari na baka madamay at uh, may mangyaring masama dito sa kanyang ama na si Doc Carlos. At marami nga ang madadamay dito dahil kakaibang paghihiganti nga ang gagawin dito ni Moira. At dito nga matagumpay na naipasok itong si Moira sa loob ng ice bucket kung saan ay may dala ng asyang pasabog laban dito kina Lynette at analin at masosorpresa naman itong si Giselle kahit alam niyang may mga pulis pang pa ang nakabantay roon at tila nagdadalong isip naman itong si Justin na sumakay nga dito sa yate dahil alam niya ang binabalak nga dito ni Moira para sa kanila at takot lang niya at baka madama ito. Yan lang po at marami pong salamat sa inyong pakikinig at panonood. bye! -bye.